Hey, what's up guys, this is AFTR. So today's video mag-unbox tayo and magre-review ng Realme Narzo 50i. So bagong release nga lang itong Realme Narzo 50i sa Pilipinas. So parang magkasunod lang yung Realme Narzo 50a. Then nirelease na din itong Realme Narzo 50i. So guys, ano pang hinihintay nyo? Order na kayo ng Realme Narzo 50i. Magiging available ito sa official store ng Realme. Then guys, ito nga pala yung quick specs ng Realme Narzo 50i. Ito ay 6.5 inch octa-core processor, 4GB of RAM and 64GB of storage, 8 megapixel AI camera sa rear and 5000 mAh battery. At ang magiging official price ng Realme Narzo 50i sa 4GB of RAM and 64GB of storage is 6,290. So bago tayo mag-unbox, please like, share, and subscribe and click the bell button para lagi kayong updated. Okay, so dito nga guys sa box natin, may nakasulat nga na Narzo, and dun sa taas, Narzo 50i. And dito sa likod, ito yung makikita natin na quick specs. Meron tayo dito 5000 mAh battery and powerful octa-core processor and 6.5 large display. And merong dalawang SIM card and isang micro SD. And dito naman sa parting baba guys, ito yung makikita natin. Merong 4GB of RAM and 64GB of storage. At merong dalawang kulay ito guys, which is mint green and carbon black. So tara guys, i-unbox na natin itong Narzo 50i. Okay, so natanggal yung plastic guys. At napansin ko lang dito sa box natin. Simple lang siya at ang cute kasi ang liit na niya compared dun sa ibang na-unbox ko na Narzo. At yun nga, dito sa loob ng box, ito yung makikita natin. Merong document. At nakasulat dito, feel the power. And dito sa parting baba, merong Narzo by Realme. At yun, dito sa next na makikita natin yung smartphone. At dito muna tayo mag-focus sa ating documents. At makikita natin dito sa loob ng document which is SIM ejector tool and sadly walang TPO case. Pero meron naman tayo ditong information guide. Syempre ayan, hindi mawawala yan. At next yung ating quick start guide. So hindi mawawala yan guys. So check pa rin natin guys yung nasa loob ng box kung ano pang meron dito. So mamaya tayo dito sa phone. Ito muna tayo sa loob ng box. At ito yung Realme Narzo 50i guys. Ayan. And dito, makikita natin yung cable. At micro USB pa rin siya guys. Sana ginawan Type-C na lang no. Ayan. So micro USB 2.0. And meron tayo ditong power brick. At 10 watts lang siya guys. At walang earphone na kasama. Okay, so dito na tayo guys sa Realme Narzo 50i. Tanggalin lang natin sa plastic para makita natin yung mismong itsura niya, front and back end. At yun nga, meron pa rin siyang notch. Ayan. So water drop. And ito yung likod ng ating Narzo 50i. Ang cute niya, mint green. Ayan. At ito guys yung napansin ko lang dito sa Narzo 50i. Napakasimple lang niya. And dun sa pagka mint green, napakaganda at napakaangas. Ayan. So tinanggal ko lang muna yung mismong sticker para makita natin yung mismong itsura ng Narzo 50i. And medyo may kabigatan lang siya ng konti. Pero hindi naman talaga totally na mabigat. Ayan. So set up na rin natin muna itong Narzo 50i kung ano yung mismong itsura or UI ng ating phone. Okay, so ito na guys yung Realme Narzo 50i at ito yung UI niya. Napakasimple lang. And sa palagay ko smooth naman to dahil pagkakaalam ko ito ay ginamitan ng Android Go or Realme UI Go edition. Ayan, so wala masyadong kahit anong bloatware na makikita natin dito kundi yung Google lang. At maganda dito guys, pwede nyo i-delete yung ibang mga bloatware pa na nandito sa Narzo 50i. Well guys, dito sa likod ng phone natin, kagandahan dito is ginabitan siya ng carbon fiber like material and hindi siya masyadong kapitin ng fingerprint. Ayan. And dito naman sa unahan ng phone natin, medyo makapal yung bezel pa rin niya. Pero, syempre, enter level phone naman siya. So, hindi tayo mag-expect dito ng mataas sa Narzo 50i. Well guys, ang makikita natin dito sa unahan ng phone natin, syempre, notch pa rin siya, water drop notch. And merong camera which is 5 megapixel. Ayan. And dito naman sa gilid ng phone natin guys, ito yung makikita natin. Merong SIM tray. So, dalawang SIM. And
isang micro SD card nga. And dito naman sa kabilang side, makikita natin dito is volume rocker and yung power button. So sad to say guys, walang fingerprint scanner itong Realme Narzo 50i. At dito nga sa likod ng phone natin, so nabanggit ko na kanina, para siyang matte or carbon fiber like material. And meron ditong speaker sa bandang baba. And ang ganda lang ng texture niya guys, kasi kapag hawak mo na yung Narzo 50i, hindi siya madulas hawakan dahil nga carbon fiber like material siya guys, or matte. Ayan, so hindi rin siya nagkakameron ng fingerprint. At yun, kahit hindi nyo nalagyan ng TPU case, magandang tingnan yung Narzo 50i. Okay, so dito naman sa lower part or dito sa bottom, ito makikita natin guys, meron 3.5mm jack, mic, and micro USB port. And doon naman sa taas, ang makikita natin dito is wala. So wala akong nakalagay dito guys sa taas or sa parting taas ng ating phone. Then guys, ito naman makikita natin dito sa likod ng phone natin, may nakasulat na Narzo, designed by Realme, and yung camera setup niya, which is 8MP AI camera. Well guys, pagdating sa display ng phone natin, ito ay 6.5 inches, HD plus resolution, and 400 nits peak of brightness. And pagdating naman sa size ng phone natin guys, well, okay pa rin naman ditong manood ng mga movie like sa Netflix and View. Ayan. So pagdating sa YouTube, okay pa rin naman siya dahil nakapag-play din ng 1080p na resolution. Sa processor naman guys, ginamitan ito ng Unisoc. So okay naman siya pang games. Sana ma-optimize ito at magkameron ng HFR mode. Ayan. At napansin ko lang medyo nag-stuck up siya pagka nagka-clash. So yun lang na-experience ko dito pagdating sa Mobile Legends. And abangan nyo guys yung gaming test natin dito sa Realme Narzo 50i. At syempre guys, pagdating sa storage, kagandahan kasi dito sa Narzo 50i, kaunti lang yung bloatware niya at 64GB of storage siya plus 4GB of RAM and expandable micro SD card. At syempre, pagdating sa OS ng phone natin guys, naka Android 11 na rin siya and Realme Go Edition or Android Go. Well guys, pagdating sa battery ng phone natin, kagandahan dito kahit 5000 mAh battery lang siya at 10 watts charging, matagal naman siyang malobat. Based on my experience, pagdating sa SOT, 8 to 9 hours ang tinatagal, SOCMED plus games, and charging time 1% to 100 is 2 hours and 30 minutes. And sa rear camera naman guys, ito ay 8MP AI camera, f2.0 4P lens. And pagdating naman sa front camera guys, ito ay 5MP naman sa front camera. So papakita sa inyo guys mamaya yung mga sample shots natin dito sa Realme Narzo 50i. At ito naman yung UI ng ating camera. Papakita ko rin sa inyo para makita nyo rin yung mismong application niya. So dito guys sa parting baba, so unahin muna natin dito sa baba, meron tayo dito makikitang video. So yan sa video natin, wala siyang OIS or image stabilization and capture portrait and more. So dito sa more, ito yung makikita natin guys, meron burst, interval, time lapse, pro, and panorama. Yun. So dito naman guys sa taas, ito naman yung makikita natin, meron tayo ditong flash, ayan, so sa flash, and HDR, ayan, and beautification, so kung marami kang pimples, joke lang, and dun sa camera settings natin. Okay, so guys, dito naman tayo sa about phone ng Realme Narzo 50i. So, Realme UI version Go Edition lang ang ginamit dito. So, wala masyadong bloatware. And naka Android 11 na siya. Octa-core processor and 4GB of RAM and 64GB
8GB of storage. So ayun nga lang guys, anong masasabi nyo dito sa Realme Narzo 50i? Para sa akin, reasonable naman yung price niya na 6,290. Pasok naman siya sa entry level phone. Ang ayaw ko nga lang talaga, sana ginawa yung micro USB sa Type-C na lang. Ayan. Sa camera naman guys, okay siyang pang-picture lalo na sa rear camera. Pero pag sa front camera, medyo pixelated lang siya. Pero goods pa rin naman. And wala siyang OIS guys. Huwag kayong mag-expect dito sa Realme Narzo 50i. Dahil entry level phone nga lang siya. Pero pagdating sa battery, okay na okay siya. So tumatagal siya ng 8 to 9 hours. SOC Med plus konting games. Ayan. And pagdating guys sa OS, wala naman nakikitang kahit anong bugs or problema dito sa Narzo 50i. So ayun, para sa akin all goods itong Narzo 50i. So hanggang dito na lang. For more upcoming phone in unboxing, please like, share, and subscribe and click the bell button para lagi kayong updated. Peace! Bye!